Isa sa mga komedyanteng Pilipino na itinuring bilang mahigpit na kalaban ng Comedy King na si Dolphy sa paghahari sa komedya sa pelikulang Pilipino ay ang aktor na si Chiquito. Siya ay isang klasikong komedyante na nagpasikat ng mga comic strip characters na sila Asyong Aksaya, Mr. Wong, Goryo and his Jeepney, Tasho, Saryong Yung Albulario, ni Agaton, Barok at Mang Kepweng. Bago tayo magpatuloy, kung ikaw ay bago sa channel na ito, at gusto mo ang mga kwento ng buhay ng mga Pilipinong sikat, ay huwag kalimutan mag-subscribe. Pindutin mo na rin ang bell para updated ka sa mga susunod pang videos, salamat! Boss, i-ready eh, lang ang ipulaw sa tapat, sa parking lang. Boss, saan po pa ilalagay. Sige, sa parking lang. Bate ka. Bakit to? 50 na yun? Piso lang dati yung bayad ko dyan eh baka tumaas na ako sila Aba hindi! Hanggang piso lang ako. Ano? Bano? Magbabayad kang 2.50? Oy! Gamitin mo ulo mo! Eh ano ang gagawin ko? Ay umikot ka na umikot! Pero hindi ako pang pa magbabayad ng 2.50! Sige umikot ka just das marinas! Hanggang sa bunga ba kayo? Oh! Si Augusto Valdez Pangan Senior na mas kilala sa kanyang stage name na Chiquito ay ipinanganak noon March 12, 1932 sa Maynila ang kanyang ama ay si Manuel Panga na isang executive sa San Miguel Brewery. Ang kanyang ina naman ay si Remedios Valdez. Ang lahi ng kanyang pamilya ay nanggaling sa Apalit Pampanga, na lumipat sa San Miguel Bulacan, hanggang sa magsettle ang kanyang pamilya sa Maynila, kung saan lumaki si Chiquito. Siya ay nagsimula ng kanyang entertainment career sa murang edad, bilang isang mananayaw. Siya ay naghahanap buhay noon sa pamamagitan ng pagrarasyon ng mga pagkain na pananghalian ng may makadiscover sa kanya na magaling pala siyang magsayaw. Sa edad na pito ay nagsimula siyang magperform sa Manila Theater sa isang impersonation contest. Nakita ni Lu Salvador Sr. ang kanyang husay, at siya ay binigyan ng role sa isang musical production sa Manila Grand Opera House. Sa edad na labintatlo, siya ay nagpamalas ng talento sa sayaw na bugi, na nagpasaya sa mga manunood. Madalas siyang tinatawag noon na Tito Bugista at siya ay naging champion ng buong Pilipinas sa isang patimpalak na bugi wugi Habang naka sa Mapua Institute of Technology at nangangarap maging engineer, ay nakilala niya si Fernando Poe Sr., at ito ang nagbigay sa kanya ng pagkakataon makapasok sa showbiz. At noong 1947, nakasama siya sa pelikula nito sa ilalim ng Palaris Films. Nagpatuloy siya sa paglabas sa maliliit na roles hanggang bigyan naman siya ng tsansa ni Larry Santiago na makasama sa pelikulang Lutong Macau. Siya ay gumanap dito bilang isang komedyanteng nagsasalita ng inchik at ang kanyang screen name na chikito ay kanyang nakuha sa pangalan ng isang Chinese na may-ari ng isang tindahan na kanyang madalas puntahan. Noon napasama siya sa sikat na pelikulang Low Waste Gang, siya ay mas nakilala ng mga manunood at mas lalo siyang sumikat. Ang pelikulang ito ay pinagbidahan ni Fernando Poe Jr. at siya ay nakilala bilang sidekick ni FPJ at Zoldi Zornak na para sa kanya, siya ay naging bida na rin. Matapos nito ay naging kabi-kabila na ang pelikula ni Chiquito. Ang naging peak ng kanyang career ay noong late 1960s, kung saan nakakagawa siya ng halos dalawampung pelikula sa loob lang ng isang taon. Kalimitan ng kanyang mga naging pelikula ay comedy. Ilan dito ay ang Atrevida, Fighting Tisoy, Mr. Basketball, Low Waist Gang and Og sa Mindoro noong 1958, Sotang Bastos noong 1959 at marami pang iba. Isa sa naging highlight ng mahabang career ni Chiquito ay nang gumanap siya sa western comedy spoof na Arizona Kid noon 1970. Nakasama niya dito ang Hollywood vixen na si Mami Van Doren. Siya rin ang unang lalaking nagsuot ng dar na costume sa pelikula. Si Chiquito rin ay naging isang major movie icon. Hinilala ang kanyang mga pagganap bilang ang caveman na si Barok noon 1976. Mr. Wong at Asyong Aksaya noon 1977. Mang at Goryo noon 1979. Estong Tutong, Kengkoy sa Kengkoy at Rosing, at Tasho noon 1980. Pete Matipid, Django at Attorney Agato noon 1990. Noon 1984, siya ay nanominate bilang Best Supportang Actor ng FAMAS para sa kanyang role sa Lovingly Yours, Helen sinasabi rin na na kay Chiquito ang credit ng pagkakadiskubre sa aktres na si Alma Moreno, kung saan ito ay na-introduce sa pelikulang Kambal Toko. Kalaunan ay nagtayo na rin siya ng sariling film production. Ito ay tinawag sa iba't ibang pangalan. Ang Sotang Bastos Productions, AVP Productions at Archer Productions. Maliban sa pagiging komedyante at producer, pinasok din ni Chiquito ang pagiging direktor. Ilang ulit na rin siyang nag-direct ng sarili niyang pelikula. Ang una niyang pelikulang pinamahalaan ay isang spoof ng vampire sa Doktora Kulas. Nagustuhan niya ang setup na siya ang producer, writer, actor at director. Ayon sa kanya ay bukod sa nakakatipid sa production cost, nakokontrol pa niya ang buong pelikula ayon sa gusto niya. Noon 1952, naging kadance team niya ang isang chorus girl na may pangalan na Vilma. Si Vilma Eli Isidro ay napangasawa niya at ang kanilang pagsasama ay nagbunga ng pitong supling. Limang babae at dalawang lalaki. Isa sa ipinagmamalaki ng komedyanteng si Chiquito ay ang kanyang pamilya. Ayon sa kanya ay proud siya bilang tatay ng kanyang mga anak dahil lumaki ang mga ito ng maayos at wala masyadong naging problema. Palagi rin niyang ipinapaliwanag sa kanyang mga anak habang ang mga ito ay lumalaki, na mahal niya ang mga ito. Pero sa oras na gumawa ang sino man ng kalokohan, ay siya ang unang makakalaban. Siya ay nagpapasalamat din na ang kanyang mga anak ay nagkaroon ng maayos na mga buhay. Isa rin sa kanyang ginawa noon ay ang pagbawalan at i-discourage ang kanyang mga anak na sundan ang kanyang yapak sa pag-aartista. Dahil ayaw niya na maranasan ng mga ito ang hirap na kanyang pinagdaanan noon siya ay nagsisimula pa lang. Ayon pa kay Chiquito, ang puhunan sa pag-aartista ay dugo at pawis. Kaya naman mas pinaburan niya na makatapos ng pag-aaral ang kanyang mga anak, kesa pumasok sa pag-aartista. Si Chiquito ay pumasok din sa politika. Siya ay tatlong beses naging councilor ng Makati at panandali ang nanungkulan bilang vice mayor ng syudad. Noon 1992, tumakbo siya bilang senador ng bansa, ngunit siya ay hindi pinalad na manalo. Noon 1994, bumalik siya sa paggawa ng pelikula at nakatim up ang komedyante rin na si Andrew E. sa blockbuster movie na pinagbiyak na bunga, sa ilalim ng Viva Films nagkaroon din ito ng spin-off sa TV. Ang kanyang huling naging pelikula bago siya magkasakit ay ang Street ang Parents Ko, kasama si Amanda Page noon 1997. Noon July 3, 1997, binawian ng buhay ang komedyanteng si Chiquito sa edad na 65 sa Makati Medical Center. Ang dahilan ng kanyang pagkamatay ay liver cancer sa kasalukuyan ay naninirahan na sa California ang kanyang naiwanang asawa na si Vilma. Kasama nito ang kanilang anak na si Augusto o Chiquito Jr. Ang aktor ay hindi basta-basta malilimutan ng mamamayang Pilipino sa dami ng kanyang napasaya sa mga pagganap niya sa pelikula. Ang kanyang naiambag sa industriya ng komedi ng Pilipinas ay hindi matatawaran siya ay itinuring din na mahigpit na kalaban ni Dolphy sa pagiging hari ng komedya sa ating bansa. Ang mga karakter na kanyang ginanapan ay mananatiling nabubuhay sa kanyang mga tagahanga. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan nyo ang kwento ng buhay ni Chiquito at may komento o gusto kayo idagdag, ikomento lang po sa ibaba ng video. Huwag din po kalimutan magsubscribe sa aking YouTube channel. Someday.